Time check, 3:30 ng umaga. Paalis tayo ngayon. South ang biyahe natin. Namiss ko mag-ride ng ganito kaaga. Uy, nag-jacket na agad tayo. Palabas pa lang, maambon na. Sana wag tumuloy sa ulan. MacArthur Highway na. Unang target natin, Tagaytay. Depende kung ano oras tayo darating doon. Malalaman natin kung didiretso pa tayo down south o babalik na. 406, Valenzuela People's Park. Monumento na tayo. Dito tayo sa bandang kaliwa, ilalim na LRT. Lakas na ulan eh. Galing sa ilalim ng LRT, kumanan tayo dito sa Abad Santos. Tapos tutumbukin natin yung Jones Bridge. Bali 20 kilometers from Marilao hanggang dito sa Abad Santos. Tanga tayo Lagos Nilad. Pwede tayo rito sa kaliwa, sa kanan eh. Pero first time kong dadaan sa Lagos Nilad simula nung nagawa to. Time check 4:45. Nandito tayo sa Roas Boulevard. Kilometer 0. Baka memorable. Dito ako nagsimula ng North Luzon Loop ko. Okay, paano tayo? Kaliwa tayo rito. Magdiretso Coastal Road yan eh. Pasok tayo dito sa kanan, Quirino Avenue. Dire-diretso lang yan, ang labas ng Bacoor na. Buti na lang maliwanag dito sa Quirino Avenue. Nakakatipid tayo ng ilaw. .525, Las Piñas City na tayo. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Pero okay lang, sarap, malamig. Sa Pote na tayo, alabang sa Pote Road. Konting kembot na lang, Bacoor na. Lakas ng ulan, tumigil. Kalimutan ko, dapat nga pala sa kabila ako dumaan. Palengke nga pala rito, masikip. Yun, Aguinaldo Highway na tayo, 541. Eksaktong 42. Eksaktong 42.45 kilometers. Pag may 7-Eleven dito, makapagkape muna. Break time, break time. Hop, yan, ito muna tayo. Sobrang lakas ng ulan. Dadaanan ko. Matama sa mata. Ayun, dito muna tayo, makapagkape muna.
Isang cappuccino. Time check, 6:09, tuloy ang larga. Nagkapilan tayo mabilis nung kanina at medyo malamig eh. Tsaka lakas ng ulan kanina. Nahirapan na akong pag pumadyak, tumatama sa mata yung patak ngayon. Medyo mahina-hinaan na. Okay na to, pero ang bomba rin, dire-diretso. Tingin ko maghapon to. Pero okay lang naman. Mas okay lang kasi mainit. Step by step lang muna tayo. May pinaplano akong puntahan pero by stage muna. Puntahan muna natin Tagaytay, tsaka ako magde-decide kung pupuntahan ko yung gusto kong puntahan. Time check, 6:15. Imus Cavite na tayo. Hindi na maganda kalsada rito sa Aguinaldo Highway, no? Bakit ang Tagaytay? Makinis ang asfalto. Luwag, maganda. Hindi ka saya dun sa isang highway na alam ko, daming binabakbak. Sarap pumadyak. Sarap magbike. Danghari na tayo, danghari. 6:30 something. 6:38? Ano, 6:33. 6:41, tas Marinas na tayo. Ay, salamat, medyo humina na yung ulan. Pero naambun pa rin. Makapasak na pasada. Ito, pagdating natin tas Marinas, dito na magsisimula ang tilting ahon. Traffic. Medyo bumagal tayo rito. Sikip dito sa may Das Marinas. Time check, eksaktong 7 AM. Ano tayo sa Vista Mall, Das Marinas. Pagod na ako Eksaktong 60 kilometers na dito. $709. Ano tayo? Robinson's Place, Das Marinas. Relax muna tayo konti. At pagod na ako. Although hindi masyadong ganun kalaspag dahil maulan. Malamig ang panahon. Traffic na naman Bagay okay lang, pahinga natin. Naalala ko lagi itong part na to. Pag kumaahon, pag inabot ka ng init dito, mahirap. Walang gilid. First time ko yatang umahon dito ng ng ulan. Ang lakas na naman ng ulan. Makasilong muna. Ganda ron. Pahinga muna, lakas na naman na ulan. Ang hirap. Okay na. Hindi na ulit yung ulan, pwede tayo lumarga. Nagpalipas na ako ng lamig ng katawan. Ang lamig kanina, lakas ng buhos ng ulan Buti na lang itong suot ko. Maganda pagkaka-waterproof niya. Yung cellphone ko nandito lang sa likod ng jersey. Hindi na naka-plastic. Pero hindi tumatagos yung tubig. Safe yung cellphone. Hassle lang tong ko. Ilaw, grounded yata. Maya't maya bumubukas Titipid ko pa naman, baka sakaling gabihin. Hindi maaga pa naman. Ayan na naman nagkusa na naman siyang bumukas Ayaw pa mamatay. Wala ka dyan. Time check, 7:26. 20 kilometers na lang galing dito. Nasa na tayo, Tagaytay Rotonda. Siguro mga alas 9 din tayo. $7:37. Naka 66 kilometers na tayo. Makahanap muna ng kakainan. At nagugutom na ako. Wala na maisi. Kailangan mag-refuel para may maisipa. Traffic po. Sana may kainan ng malapit. Uy, baha.
Yun lang, hirap tayo rito. Kinagawa yung daan. (7:41) silang Cavite na tayo. Labas na tayo ng Dasmariñas. Hanap tayo ng makakainan dito. Gutom na ako. Kaya sana merong karinderya. Wala ah. Ang hinahanap ko ngayon karinderya. Dati lagi akong biscuit kapag nag-break time. Ngayon naman magka-carbs tayo. Kanin o kaya lugaw. Wala pa rin. Pas muna sa Alphamart. Ba't wala? Putek. Ayun. Baka may kainan. Wala. Oh, hilaw pa. Baka hilaw yan. Gusto ko ng karne. Saan to? Manok yan? Pork stick po. Ah, pork. Walang manok. Isang pork stick tsaka isang puso. Gano'n ito? 150 po. Ito 100. Thank you. Take out tayo. Ang dami ng pagkain. Mamaya kanin na lang bibilin. Yun. Narga na tayo. At tumigil na yung ulan. Salamat na. Kanina giniginaw na ako. Sayang, hindi ako nakapagkape. 16 kilometers hanggang Tagaytay. At doon pa natin malalaman kung saan natin itutuloy. Okay, takbong pahinga lang muna at medyo busog. Ang dami ng pagkain. Pork steak tsaka puso ng saging. Tinake out ko nga yung sobre. Sayang kasi. Madyak. Ang painit ng katawan. Actually, ang iniisip ko nito, dalawa eh. Hindi pa ako decided kung Cabiang Loop ba o Monte Maria. Bahala na, mamaya pag-iisipan ko pagdating sa Tagaytay Rotonda. Kahapon ko ba pinag-inilay-nilaya sa mapa. Pero sarap dun ha. Dahil maulan. Gantong oras, anong oras na? 8:21. Kung hindi maulan nito, maaraw. Malamang. Mainit na yan, mga 8:21. Pero ngayon wala pang sign na mag-iinit ang araw. So masarap. Sarap pa pumadyak. Dami rin palang ginagawa. Ba't nakakurbada na itong kalsada na to? Silang proper. Time check 8:27. Sarap. Tanghali ito, iindahin mo rin tong part na to. Yung mga ilang beses na ako umahon dito na tanghali, pagka mga alas 12, alauna, mahirap dito, matsyempohan ka ng tirikang araw. Pero ngayon, 8:31, masarap padyakan, parang patag lang eh. Sarap padyakan dito. Ang luwag ng kalsada tsaka ang kinis na asfalto. (8:56), asyenda na tayo. Ay, salamat, natapos din. Haba itong ahon na ito, banayad to. 4%, 5%, pero haba. Nagdaan sa tiyaga.
Ito pa, isang mahabang ahon naman. Pero kaya natin tsagain lang, dahan-dahan lang. Uy, konti na lang, malapit na. Ito pala tandaan ko, itong simbahan na to. Pag nakita, ibig sabihin malapit na. Malapit na malaspag. Ay, ganda rin ah. Ano yun? Ah, garden cafe. Ay, nako. Di simula na uminit ang araw. Pero maambon pa. Ayun, ay, salamat. Natanaw ko na, Tagaytay Rotonda. Simula na sumikat yung araw, oh. Ang hirap din pag puro ulan. Pinapatuyo ko na yung jacket ko para makapagtanggal. Yun, time check 9:43. 83.73 kilometers hanggang dito sa mismong rotonda. Ang tanong, saan tayo next? Sana. Pahinga muna para makapag-isip. Pagod. Ay, grabe. Nanibago ako ron ah. Buti na lang maulan kanina. Hindi tayo masyadong nahirapan sa init. Saan kaya tayo? Mag-Revpal, Sampaloc, o sa Disneyland? Saan kaya? Pahinga muna, pahinga. Tambay muna tayo sandali para makapag-isip. Hindi ako makapag-isip, pagod. Gumawa tayo 7-Eleven. Kung tayo makatambay at makapagmuni-muni kung saan tayo pupunta. Nakapag-decide na ako. Mag-Revpal na lang muna ako pag ganun. Ang dami kong bala kanina, either Cabiang Tunnel o kaya Monte Maria. Kaya lang alas 10 na ng umaga. Dapat yata pag gano'n mga alas 12 ng hating gabi ang alis. Para ano, maganda yung alas 8 ng umaga nandito na sa Tagaytay. Tinatansya ko kanina, parang aabutin ako ng hating gabi pa uwi pagka sinagad ko ngayon eh. Next time na lang, rev pala lang muna. Tsaka baka mabigla. Pang-6 na araw ko pala na nagbabike eh. Diba, tagal ko na pahinga, mga 3 weeks. Tapos neto lang ulit ako nagbike. Antipolo, Philippine Arena, tapos yung Gapan Loop na puro patag. Sayo pa ulit konti, baka mabigla. So baba na lang tayo ng Revpal. Tapos doon na tayo bababa sa may Nuvali, Santa Rosa, para loop siya. Mag-picture lang muna ako banda doon, yung kamay na parang naka-prayer doon. Tapos babalik na tayo Revpal. Nanibago ako sa Tagaytay. Tsaka mas malayo yung ruta ko ngayon. Dati pag nagtatagaytay ako, galing Nova. Ngayon mas malayo ng konti, galing Marilao na. Pagod din. Okay, punta lang tayo dito sandali. Magpipicture lang tayo mabilis bago tayo pumuntang Revpal. Yung Revpal sa kabilang side eh. Doon sa may likod ko. Dito yung, ang tawag doon, mamaya ko pa palalaman. Yung kamay na naka-prayer. Naramdaman ko rin yung pagod ah. Tama lang yung desisyon ko na dito na lang muna ako sa Tagaytay. Saka na natin tirahin yung Cabiang Loop tsaka Monte Maria. Yung Monte Maria kasi, sinilip ko sa mapa, kulang-kulang 100 kilometers pa papunta. Eh, uuwi pa. So, ang haba pa nun. Yun naman Cabiang Tunnel, from kanina, galing Tagaytay Rotonda, nasa 59 kilometers. Kaya lang, dami namang ahon nun. Tapos malayo-layo pa rin yung pauwi. Next time lang, pagka ensayado na ng gusto. Hopya, meron tayong kapot-pot na nakakita. Ayun, si Master. Master Marty. Nice meeting you, nice meeting you, sir. Pakamiss din ang Tagaytay ah. Kailan ba ako lang sa nagpunta rito? Tagal din ah. Nakakatukso tuloy na idre-diretso. Kaya lang wala eh, alas 11 na eh. Saka na lang. Kung di ako nagkakamali dito na malapit yon. Sa ano ang tawag dito, may Ferris wheel. Kakalimutan ko na yung mga bagay-bagay. Sky Ranch. Kinailangan ko pa makita muna ulit. Tama, ito na nga. Sky Ranch pala. Okay, Lunes ngayon eh. Wala masyadong tao, solo natin to kamay. Yan, narating din. Saan ka sa ka? Ha? Sa
Saan? Bulacan. Ah, layo pa. Sige natin. 1, 2, 3. Buti lang, dito si kuya. Nakakapagpa-picture. Ay, salamat. Makakapag rock music, pasok tayo. Medyo ahon to papunta rito sa kamay eh. Rock music, pasok! Okay, balik tayo sa Rotonda. Yung rev pala sa kabilang side to, kabilang dulo. Kanina pala, isa rin pinag-iisipan ko kung bababa dito sa Sampaloc, tapos akit ng Sungay. Yung Sungay, isang malupit-lupit na akyatan din yun. Ito yung Sampaloc. Yan, dyan yung Sampaloc, susukay sa kabilang side. Bababa ka, tapos dadaan ka sa gilid ng lake, tapos isang matinding ahon sa Sungay. Pero next time na, pag ensayado na. Ngayon, chill lang muna tayo. Magano na lang kaya ako, Tagaytay Santa Rosa Road. Ito, mas maganda daan dito eh. Rectano Valley, puro lusong. Pag kumaliwa dyan, sayang oh, bawal dito sa side na to. Overlooking sana. Ah, teka, dala ko selfie stick ah. Ah, talaga, sakto. May kapot-pot tayo rito. Ah, diretso ko na. Kanina medyo napaisip pa ako kung bababa na ako dun sa may Tagaytay Santa Rosa Road. Pero sayang yung distance. Sagad na natin, daan tayo Revpal. Doon tayo lumusong. Yung kanina, yung Sampaloc ko nilusong natin, tapos umahon tayo Sungay. Dito labas nun. Ayan, yung nilabasan ng van na yan. Ayan, isa sa mga notorious yan dito sa ano, Tagaytay Sungay.
Isang mabilis na selfie lang tayo rito sa viewing deck. Isa tayo, diretso tayo Refpal. Ahon. Crosswinds. Ganda na sa loob niyan. Pagod na si Ian How. Kunti na lang. 10% pala yun ahon sa crosswind. Kaya pala ang bigat. Ay, salamat. Natapos na rin yung ahon. Lusong na to. Hanggang papunta ang all is well. May lilikuan tayo dyan sa pakaliwa. Kasi yung diretso papuntang People's yun? People's Park ba yun? Tapos yung kakaliwa yun yung papuntang Revpal. Pabalik ng Mansion, pabalik ng Nuvali. A few inches later. Wala, gagi, mali sabi ko. Kaya ako pa pala isa bago dumating dun sa meron yung People's Park in the Sky. Kaya ako pa nawala na sa isip ko kanina, nabigat tuloy ako. Pero maiksi lang naman. Kaya lang pagod na ako ang hirap. Ito, totoo na talaga. Ay, dito maganda rin dito, Tagaytay Highlands. Nakapasok na ako dun dati, may event kami sa office. Kaya hindi pwede pumasok dyan basta-basta. Private. Ito na, lusong na tayo, pababa ang all is well. Pag dumiretso ka, yun yung People's Park in the Sky. Ito na tayo sa kaliwa. May Tukalamba. Time check, eksaktong alas 12 na pala. 99.37 kilometers. Ay, sa wakas, eksaktong 100 kilometers. Nandito na tayo sa all is well. Sarap dito ang hangin. Overlooking ang Laguna de Bay. Pagod. Mga panangaliw dito. Kasama pa na, may nakita pa tayong kapot-potan doon si Master. Nawala na yung rito, yung KOR. Ayun na lang yung banner. Sarap magbike. Parang hindi. Kain muna tayo. Kain, pahinga. Tapos uwi na, dito tayo bababa. Papuntang Mansion, tapos papuntang Nuvali, papuntang Alabang. Sakto, sabay na natin si Master. Master, pasabay ha. Opo. Apa nga naman, Master? Christopher po, please. Okay, time check, 12:54. Lusong na tayo dito, lamig pa naman. Sabay pa yung lusong. Doon pala nilipat yung KOR.
Ayun. Teka, makapag-picture dito mabilis. Ayos, buti nakita natin yung bagong pwesto ng KUR. Lusong na tayo. Nakapag-selfie pa. Okay na. Rock music, pasok tayo. Rock music, pasok! So, pagkatapos ng mahabang lusong, ito patag na hanggang palabas ng Nuvali.
1:42 palabas na tayo ng Nuvali. 116 kilometers. Pagod na ako. Mas pagod ako ngayon kaysa nung sa Gapan. Kasi dami natin inahon eh. Patagay-tay. Dire-diretso lang to, nasa gilid lang tayo ng Calax. Gagi, napasok na ako sa loob-looban. Sinundan ko na si Google Maps. Nasa may Carmona ako. 2:10 hapon. Okay, dito pala labas noon. Nakadaan na ako rito dati. Diyan sa may Globo. Sa pag ganun, nakadaan na ako dyan. Papuntang Davilan. Dito pala labas noon, dito sa Globo na yan, no? Nakadaan na dito ako dati. Tatawid lang to na SLEX tapos papunta na ron sa National Road, National Highway. Kung may nakasabay pa tayong kapot-pot, eto nakamotor. Binati ako kanina habang maandar. Tag mo ko, master, ha? Thank you. Time check, 2:17. Galing dito sa Carmona, 60 kilometers na lang. Malapit na tayo matapos. Pagod. Pagod si Ian, how? Makakang ba naman ang Tagaytay eh. Oh, meron pa tayo isang kapot-pot ulit na nakita na sa van. Ayun, no? Yeah. Yun, National Highway na tayo. 223, 130 kilometers hanggang dito. Malapit-lapit na to. Kaliwa tayo rito. Pag kumanan, kaya na pa direksyon ng ng Pagsanhan. Kaliwa, pabalik ng Muntinlupa. Yun, medyo relax na tayo rito. Less than 60 kilometers. Tsatsani-tsani lang natin, makakawin rin tayo. Bale, kulang-kulang 200 pagkatapos itong ride na to. Siguro mga 190. 190, 195 kilometers. 231, Binyan, Laguna. Ay, salamat, palapit na tayo ng palapit. Ngayon na tayo sa Chicken San Pedro. Makapagpahinga muna ulit. At nagutom na ulit ako. Parang natunaw na mula doon sa Revpal. 35 kilometers hanggang dito sa Manok San Pedro. Hanap muna tayo meriendahan. Tignan mo rito, may nakalagay Rizal, oh. Kasi itong Muntinlupa dati Rizal to eh. Ayan na, Muntinlupa na. 243. Ay, pahinga. Ay, salamat, makakawi tayo. Hindi ko makakawi ako na maliwanag. Tayo at ako'y laspag na, so nagpahinga. Siguro kung mga 35 to 40 kilometers to, ginagapang-gapang na lang natin. Pagod na ako, so magpahinga. Kakapahinga ko lang sa Muntin. Dito after 20 kilometers so magpahinga. Pagod na talaga, kahit patag lang itong dinadaan natin, nakakapagod na.
Plastic rin, no? Time check, 5:24, Espanya na tayo. Dire-diretso na kayo, papuntang Tayuma, tapos sila may LRT. Tapos MacArthur Highway. Sakit ng talampakan ko. Maghapong basa sa ulan yung paa ko eh. Medyas ko eh, masakit sa ano. Parang kumiskis na kumiskis, ang sakit. Hopya, LRT na. Dito magsasara yung loop. Magdudugtong pala. Yan, so kung sa Strava, ito, nag-connect na ulit yung dalawang linya. Tapos dire-diretso na lang to papunta MacArthur Highway. Grabe, nahirapan ako rito ah. Ang hirap din ang ride na to. Pero preparation pa lang yan. Preparation para sa iba pang mga long ride. Time check 6:52. Naka 188 kilometers hanggang dito. Bali hanggang Ian House mga 185 yan. Grabe, laspag sa ulan, ahon, traffic, init. Hanggang lang mga kapotpot, salamat sa pagsama ninyo. Huwag kakalimutan mo natin kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay swerte nyo. Hindi mag-skip ng ads. Laspag ako. Mas lalo yung swerte nyo. Ay nako, layo mo Marilaw.